Panagdodorbab manan. Okay, nayo, kita agad dito yung comments yun dito, ayan ti picture ko dito yung Facebook ko, dati nag-comment ko na namalaki din. Hi Ma'am Dorbab, ko na namalaki din, buwisit! Ma-offend ba ako or is that a compliment? Ay be, gusto kong pumunta ron no, cannabis. I miss you cannabis. Namo ko na, namo rin. Hayop. So, dahil nga naudlot ang ating cravings doon sa Seafood City, dito na lang tayo pupunta, Chopsticks, Filipino restaurant. Ay, pataas? Ayoko umakyat. So, mag-elevator tayo. Ay, ganito pala ang ang chopsticks. Ay, ang taray. Ang laki-laki pala ng chopsticks. Ay, grabe naman. Mapanakit. Sabi niya talaga baboy. Sabi niya talaga, mapanakit naman yung menu nila rito. Sakit. Tamaan ako rin na. Pag ako nagkaroon ng restaurant, pangalan niya Dorbab. Tapos yung mga parang meal platters or whatever, Dorbab A, Dorbab B. Akin yun, tangin nyo, pag dinako nyo yung Dorbab, ide-demanda ko kayo. And handa akong makipag-away. Handa akong manakit, wag ako. Ay, be, tignan mo, may steak, pero ube. Ang cute. Igado nila, $17 po, igado, let's go. May pinakbet sila, tangin na pinakbet nila, $17. Diyos ko ba? Sa Pilipinas, libre lang yun eh. Hingi ka sa kapitbahay, punta ka, pag wala kang makain. Manang! Baka naman pa, Manang. Ay, alam mo, Ben, gusto ko lang ka. Yung ginataang langka, masarap yun. Pero hindi nang i-order ko today. Ay, nga pala, nakalimutan ko pa pala. Magkakasama naman po kaming 3 Dorbab. Kompleto po kami today. Diyos ko, thank you. Hi, Mami Isa. Kasama ko yung mga anak nyo. Safe na safe po sila rito. Kasi lang yung cholesterol levels po nila. Hindi ko po alam, hindi ko po ka-sure kung safe pa ba. Bi, alam mo ang nakikita ko sa Facebook ko na gusto kong itry? Pansit butil patong? Butil patong? Batil patong. Gusto kong itry yun. Never ko pa na-try yun. Sa Cagayan lang yun eh. Cagayan Valley. Naimas niya kahit Kuramanan. Awang gaming kasi Jamie dito. Ang gustong i-order nung isa, sinigang baboy. Tapos ano pa kami, crispy pata. So baboy and baboy. Tapos kaming 3, baboy. Ala, go, game! Paksiw na bangus? I'm not against it. Matini ko. Yung bangus kasi matini. Pero alam mo, pag ako nagkakatulong, kailangan ko yung katulong na magtitinik lang ng ano. So, bulalo or nilaga. Ano po ang difference ng bulalo sa nilaga? Sige, bulalo. Bulalo, crispy pata, garlic rice. Yes. Diba, nilagay lang na ganyan. So, ano ate, kami na mag-adjust. Kawawa naman. Kawawa ka naman, te. Kami na. Ito, yan. Pati mga kubiertos. Ako na rin, te. Ako na rin. Be, napansin ko lang. Bakit nakalaki? Boneless chicken nasal. Ay, no. Boneless chicken nasal with rice. Pagka-print lang. Anong pagka-print? Inasal. Ay, nandun yung ay. Kasi naman, pag mali ba ako? Fried calamari, $16. Sige, go. Mangina, mahal-mahal. Bullshit. Pero di ba yung calamari, ganun lang? As in, ipiprito mo, ganun lang, at alis mo na. Mabilis lang. Otherwise, maging rubbery. Tama ba? Yeah. Diba? May alam na ako sa mga ganyan. Ganyan ang buhay ng Dorbab. Nalalaman ang mga pagkain-kain. Dati kasi kain-kain lang eh. Ngayon medyo may mga expectations na tayo, di ba? May mga nagdi-discern na tayo ng slight, nagiging medyo discriminatory na tayo ng slight. So kapag nakakatikim ka ng hindi masarap, ay, very, very wrong. Maldita raw ako. Yes. Maldita ako today kasi putang inang Seafood City na yan. Di ba ako makamove on din? Buisit. Kasi nandun na sa harap ko yung kakainin kong seafood eh. Order ko na lang eh. Kasi naman Marco Alcatraz, kung kailan naman ako free, saka ka rin naman pupuntang Seafood City. Sana ikaw na lang nag-adjust. So tignan mo ako pa nag-adjust sa'yo. Di, bad trip ako today. Di ba? Tingnan nyo naman po yung fried calamari. Tangina, ito ang $16. Pack, shit. Tsaka meron po siyang suka with, ang tawag yan, onions. So, itry natin ang calamaris nila kung masarap po talaga. Sausaw. Okay. Yeah, I like it. Actually, wait, I take it back. Di ko gusto yung breading nila. Walang lasa. Pilipinong-Pilipino po, nagkakahiyaan sa dulo. Kainin nyo na, be, kahit na hindi masarap. Pero nakailan ka na. Ayan na. Oh my God. Look at this. What is this? Bulalo. Crispy pata. Diyos ko Lord, handa na ba kayong maatake? Ate, handa ka na bang maatake, te? Tapos, syempre, garlic rice. Okay, let's go. Kuha tayo ng karne. Kailangan ko ng balat. Naku, mapapanood na naman to ng nanay ko. Agungot tumanon. Diyos ko, Mami, hi. Mami, stop watching. Mapapagalitan na naman kasi ako eh. Diyos ko Lord, Mami, wag. Ay, bok choy, be, oh. Hala, ang dami. At syempre, dahil tayo po ay Pilipino, syempre, sabaw sa kanin. Di ba? O, try natin yung kanilang, ang tawag dyan? Paksiw pata. Ano? Crispy pata. Paksiw pata, bobo. Be, ang sarap ng sabaw. Malasa yung sabaw. Too much?
Ang sarap. Nagnanam, nagimas. Yun lang, dito. Bok choy. Be. It's hitting me. In fairness, parang crispy yung balat. I am happy. I am very happy. First time ko sa chopsticks. And yes, nawala na yung inis ko sa Seafood City. Yan, ito din alam. Ang lambo. Pilipinong-Pilipino talaga. Oh, nakakamiss naman ng Pilipinas. No, kaya yung agawi dak. Ambag-ambag sa plete. Gusto ko nito, ang lambot ng ano nila, nung karne. Ang sarap. Yan, Gimas, Diyos ko. I am very, very satisfied. Ang gusto ko sa bulalo nila, parang lutong bahay. Ang masarap yung crispy pata nila. Napaka-crispy at napaka-pata. In fairness, ang daming serving, no? Yeah, this is regular For, lang. magkano yan? 19? 20? Ang dami ng serving nila, nakaka-impress. Ito yung bok choy, masarap. Ano tawag dito? Ano yung litid? Litid daw po. Ano po ito sa Ilocano? Kumulo nyo yung Ilocano ato, litid. Yan yan. Ang sarap ng ganito, parang chicharon, bet ko. Be, ano yung kinain ko? Ano ba yun? Tenga? Alabi. To be frank, to be honest, madalang lang na 2 putahe lang yung order natin. Usually 4. Last Filipino dish ko, yung binigyan ako ni Lani ng munggo. Remember? Blinag ko yun. Ay, may halo-halo pa pala tayo, no? Lalagot. Gusto ko lang po i-clarify. Isang halo-halo lang po yung in-order namin among the 3 of us, okay? Hindi po yung tag-isa-isa. Tips to start communicating Sila with. mahiyain. Para may mga matches ka sa dating site. What tips can I give you? So, tip number 1, be a pugad. Okay? Pugad yung caterpillar. Gago. Sige, be a caterpillar, hayop ka. Higad yun, higad. Bobo, kainis. Sukatan yun, nakitigayon ko tayo. Okay na, tipugad ka nung caterpillar, okay na matabad, higad, okay na. Paano ko bibigyan ng tip ngayon? Wala na, nabaraan na ako, na-bad trip na ako, bullshit. This is just a personal rule of mine. I never ever write first. I never ever send the first message. Kung nagsulat siya sa akin, I assume na nabasa niya yung profile ko or at least attracted siya sa akin kahit di niya pa binasa. So, yung ice na break na eh. Alam mo yun? Kasi alam kong, uy, may attraction ka sa akin. So, nagsulat ka na. Okay, go, game. Ayoko yung ako yung nagsusulat na muna. Kasi, paano pag It's giving, it's giving desperate? Oh, antara! Tip, para magkaroon ka ng match, swipe ka lang ng swipe. Kahit di mo type. Actually, no. I take it back. No, don't do that. That was a very bad tip. I take it back. I'm sorry. Meron nga itong isang guy na nakausap ko from Egypt. Super hot, pero wala eh. Alam mo yun, hindi ka hurap kausap. Nagtatranslator pa. Parang wala akong panahon. Gusto ko lang po i-share. Ipinagkadorbab na dati yung kadwa niya. Kunana ni nangala ko makaste ni kunana ni. Tama na. Kunana yung kabe naman yung plato na. Okay na mo dorbab. May marami pa ako. Kain lang. Okay, so meron siyang steak na ube, vanilla, ice cream, tapos ano to? Makapuno. Babe, bakit meron siyang cornflakes? Kailan pa nagka-cornflakes ang halo-halo? Kasi Rice Krispie. So instead of pinipig, cornflakes. Okay, fine. Tapos may mais, tapos meron, ano yung green? What is the green? Gulaman. Naalala ko nun sa Chowking, parang $25 yung ganito nun. Magkano ng halo-halo sa Pilipinas? Ay, tapos may gatas. So, ang taray. Ay, nahulog. Dito ba namin ilalagay yung halo-halo namin kung nasaan yung bulalo? Di ba ang paghalo ng halo-halo, tusok-tusok? Be, kailangan higupin kasi nag-overflow. Wala siyang flood control. Harap, okay, go. Meron siyang keso sa loob. Ay, hindi, may banana. Bay, naalala ko nung bata ko, ang halo-halo 5. Tapos kapag yung halo-halo mo may ice cream or whatever, mga jizz, gano'n. Hala, hindi alam ng kaibigan kung ano raw yung jizz. 1, 2, 3, 8, 9. Tabad. Okay naman. Pangalawang instance na yan na bobo ka. Ako yung pugad, tas higad. Tas ngayon naman yung jizz, akala niya raw kasi ang jizz, 15. Naturing niyang may master ang puta. Ay, wala ka palang master. Kaya naman pala. Ang sarap. Babe, bakit dito sa Canada, no, napansin ko pala, kapag mainit, hindi usong nakapayong ka, no? Pagtatawanan ka, mawiwirdohan sila pag nakapayong ka. Ito normal. Busog na ako. Babe, naalala ko pa nung bata ko, yung mais,
Yung kinukurab-kurab ganon. Na-experience mo ba yung sugarcane? Ano ang Tagalog ng sugarcane? Dubo. Ano yung Ilocano niya? Basta sugarcane. Nakalimutan ko na yung Ilocano niya. Yung ganon. Tapos, naalala niyo yung mansanitas? Anong man? Hindi nyo alam ang mansanitas. Oh my God. Ano ang mansanitas? Maliliit na fruits na matamis. Iba-ibang kulay. Diyos ko, mga kaibigan ko, hindi nila alam ang mansanitas. Baka wala Ilocano lang ba yung mansanitas? Ala, ay aratili sa inyo. Okay, gets. O, di ba ang taray ng take-out nila, oh, nakaganito na ang taray. O, ilagay mo, be. Shoot mo, be. Shoot, shoot, shoot. Shoot mo ang karne sa butas. I-shoot mo ang iyong bok choy sa aking butas. Ibuhos mo ako. Ibuhos mo ang iyong sabaw sa aking katawan. Alis na ba tayo? Hindi na taste ni ate. Pek, pek, hore! Di ba ganun yun? Di ba laro yun? Pek, pek, hore! Pek, pek, hore! Di ba? Ay, hep, hep! Hep, hep, hore! Okay. Sorry, hep, hep. Hep, hep, hore pala. Akala ko pek, pek, hore! Oh my God. Po yung laro. Ala, taga lang, anong laro po yung nilaro ko noon? Bakit? Akala ko talaga pek, pek. Alalagot. Dorbab.